A fish that's learned to fly. I've always been a daughter, but feathers are meant for the sky. So I'm wishing, wishing further for the excitement to arrive. It's just I'd rather be causing the chaos than laying at the sharp end of this knife. With every small disaster, I'll let the water still take me away to some place real. 'Cause they say home is where your heart is set in stone. It's where you go when you're alone. It's where you go to rest your bones. It's not just where you lay your head, it's not just where you make your bed. As long as we're together, it doesn't matter where we go. I've healed with time. Comfort will rest on my shoulder, and I'll bury my future behind. I'll always keep you with me. You'll be always on my mind. But there's a shining in the shadows I'll never know unless I try. With every small disaster, just you take me away to some place real. 'Cause they say home is where your heart is set in stone. It's where you go when you're alone. It's where you go to rest your bones. It's not just where you lay your head, it's not just where your bed. As long as we're together, it doesn't matter where we go. They say home is where your heart is set in stone. It's where you go when you're alone. It's where you go to rest your bones. It's not just where you lay your head, it's not just where you make your bed. As long as we're together, it doesn't matter where we go. Hindi ako handa. Mukha lang ako naghanda, pero kaninang umaga ko lang ginawa ito. Dahil alam ko mukhang mapipilitan ako. No? Sinasabi ko kay Bix na siguro papayag akong sumayaw tayo, huwag mo lang kapagsalitain. Pero mukhang hindi ganun yung nangyari. No? Eh, ano po ito, tawag dito? May nervous ako sa mga ganitong pagkakataon. Pero ganun pa man,
kailangan dumaan tayo sa ganitong seremonya, sige, pipilitin ko. Ang masasabi ko lang, ano, nang dahil sa inyong dalawa, nang dahil sa kasal nyo, nagkaroon ng magandang pagkakataon na muli magsama-sama ang mga kamag-anak, matagal natin hindi nakikita, katulad ng pamilya, yung Trumpeta family, Sagayo family, Manogan family, eh, kung magkita po kami halos dekada, no? The last time kami magkita, halimbawa, ng pinsan ko, that was how many years ago? Almost, sabihin natin, 20 years ago. No? Nakikita lang kami minsan sa mga litrato. So, kung hindi pa kayo kinasal, hindi mangyayari yung bagay na to. No? So, nang dahil sa inyong dalawa, nagsama-sama ang malalapit nating kaibigan na bihira din ay makita. Ang dalawang ninong mo, no? Naririto. Marami ng utang sa'yo. Ninong sa binyag. Pero hindi ka naman naniningil, alam ko yan. Pasensyoso kang bata. Naririyan sila Benji, sila si Jeff, si Emma, si Flor, si Doy, si Kit, si Gigi. Nakalimuto ka, I'm sorry. Ninang ka pala. So, ang bilis talaga ng panahon. So, nang dahil sa inyong dalawa, or nang dahil sa inyong kasal, nakilala namin ang Rocky family. No, na ikinagagalak namin ito. Sabi ko nga, for lack of a better term, napakabibong pamilya. Wala akong maisip. Pero ito yung makikita tayo, masaya, no? Lalo na sa panguna ni Ate Abik. Ate, no? Ate. Gumanting ka na lang mamaya. At siyempre, ni Kuya Ruel. So, nang dahil sa inyong dalawa, nakarating kami sa lugar na ito, na napakagandang reception, no? Talaga namang, nung nagpunta kami rito, no, para tingnan ang lugar, marami akong tanong, no? Talaga naman yung pag-ibig nyo napakalayo. Parang hindi ko talaga maiisip bakit kayo nakarating dito. Pero hindi lang pala ako nag-iisip niyan. Pati yung mga ilang facilitator dito. Tinatanong, ba't nyo naisip pumunta rito? Sabi ko, wag mo nang ulitin. Dahil napag-usapan na namin yan. So, mala Enchanted Kingdom, no? No? Mala pelikula o production design sa Beauty and the Beast, kung parang gano'n. Na, umalis na yung beast. So, de, biruan natin yun. So, nang dahil sa inyong kasal, para kaming nabawasan ng anak. Dahil uwi si Victoria, kinamiko sa kanilang tahanan. No? Pero si Miko naman ay magiging bagong dagdag sa aming pamilya. So parang dagdag bawas. dagdag. Although, umaasa rin kami na siguro sooner, no? Talagang meron pang may dadagdag sa ating pamilya. Yun ang inaasahan namin. Nang dahil sa inyong dalawa muli, natuklasan ko na hindi lamang pala kayo arkitekto. Ang pinamalas niyong talento kanina, eh, kahit na mawalan kayo ng trabaho sa Singapore, pwede niyong i-reinvent ang mga sarili niyo bilang dancer. Yung singing, hindi pa. Hindi ko pa makita. Nang dahil sa inyong dalawa, nakita ko ang kasiyahan sa pagtatanghal ng inyong pag-iibigan na sinaksihan ng inyong mahal sa buhay, mga kaibigan at classmates at mga kamag-anak. Nang dahil sa inyong dalawa, di namin namamalaya ng pagtakbo ng panahon. Nagputian na ang aming mga buhok. Humina na ang aming mga tuhod. Pero buo ang aming paniniwala sa inyong dalawa dahil sa inyong kasiglahan,
Handa kayong, oops, time out. Dahil sa inyong kasiglahan, handa niyong salubungin ang hamon ng buhay. So mabuhay ang bagong kasal.